Ang PSG. Para mga barkada, yes, itong yung Oragong Vlogger Jude De Los Santos at ngayon, pag-uusapan natin ang hindi, kasi ganito yun. Hindi ako nakapag-intro na naman sa vlog na to. Ito yung BTS vlog ng isang film na ginagawa namin sa Bicol. Hindi na naman ako nakapag-intro kasi kagigising lang sobrang maaga. So ngayon, punta agad kami dun sa place na pag-shoota namin na walang intro-intro. Yun, andun agad ako. So ngayon kung makikita nyo, napaka-pangit ng place na to kasi naghanap ako ng place para lang makapag-intro. Eh pasensya na po kung walang intro yung vlog natin. Nasa bodega ako ngayon. So yun, so ito pong pelikulang ito ay directed by Buboy Agway. Ang title ng pelikulang ito is Panalmingan. Ito ay about sa maagang pagbubuntis ng mga teenagers kung paano ba natin to haharapin at anong mga dapat gawin at mga di dapat gawin. Tingin ko yun muna yung intro natin. Let's go to the vlog. Panoorin nyo na! So yun, mag-umpisa na tayo sa ating shoot. Medyo magbabasa muna tayo ng ating script para pag-aralan natin at malaman natin yung para mapag-aralan din natin. Hi! Hi! So siya po si Onyor. Yan ang anak ko dito sa anak ko dito sa film na ginagawa namin. So papakilala ko sa lahat ng cast ng itong ginagawa naming film. Oh my God! So andito po yung bahay namin. Ayan si Lando, ang aking anak. Anak, kumusta ka na anak? Ikaw po ba si Mina? Ay po. Siya po yung aking buting may bahay. Patay sa akin mamayaya. So ito po si Direk Buboy Agway. Direk, salamat po sa pag-invite. Thank you. Yan, so far, nakapag-take na kami ng ilang scene, 3, 4 ata. Medyo nahihirapan tayo, pero okay lang, di ba? Siya po yung nanay ng aking anak, pero hindi po siya yung asawa ko. Nagkakaroon tayo ngayon ng review of script. And syempre, pinag-aaralan natin yung mga scene natin. Sir, luto na ba yan, sir? Hindi pa kumukulo kasi yung apoy mahina. Mahina? Specialty mo ba yan, sir? Oo, specialty natin to. Ano po ba yan, sir? Noodles. Since birth ko pinag-aralan. Since birth, tinuro na sa akin to ng nanay ko. So break time muna tayo. Meron tayong sandwich dito. Mading Slaw. Kasi kasuhan man ito ni Mading Mina na maibalik sa sinubli din ng kwarta pagpakarekang baruto. Parang baga maagay sa Mading Luisa. Kasi bukan mo man. So natapos na nga po tayo sa set natin sa tindahan. Pupunta na tayo ngayon sa Baybayin para sa ating next scene. Let's go! So nakarating na po tayo sa tabing dagat o sa Baybayin. Ayun o, kita palang mayon dito eh. Ganda naman. Ito po yung mayon. Kitang-kita dito. So sad to say mga kaibigan, hindi nga po tayo nakapag-take sa dalampasigan dahil sa umuulan. Ayan o, kita niyo yung mga droplets dito. Droplets! So yan po, medyo di tayo pinalad na makapag-shoot ngayon, direct. So ako po ay si Islaw Di Mapindot. Ako po ay isang simpleng mangingisda lamang. May huling 3 pirasong isda araw-araw. Sapat na para maitaguyod ang aking pamilya. Peraso lang, hindi na Hindi nag-sobra. So yan po, pabalik na kami ngayon sa RHU Center. So yun ang mga kaibigan, gumanda na yung panahon, maaliwalas na. Nireview na rin natin ang ating script para mamaya kapag na-set is dire-diretso na rin tayo. So hindi na po siya umuulan at we are ready, I guess, to shoot our scene. So hopefully di na po umulan para tuloy-tuloy na tayo at matapos na natin to, di ba? Direct. Yes! Okay na, okay. Yun no?
So lahat kami okay, let's get it on! At naulit nga po ang mga kaganapan. Ito na naman kami pupunta sa Dalampasigan. Dalang aming mga gamit. Pero this time, natuto na tayo. Iniwan na natin yung gamit na di kailangan. Iniwan na natin dun sa van para mamaya di na mabasa, di ba? This time magulan. Oh, this time naman di na uulan. Sana huwag na umulan. Tingnan nyo yung dagat para nagko-connect na sa langit. Dahil sa parehong kulay nila. Umiinit na! Ay! Yun o! Mga kaibigan, nung bata pa ako, ginagawa ko rin to. Pero sa ilog namin to ginagawa, hindi sa baybayin, hindi sa beach. Pero tingnan nyo naman. Ginagawa. Gusto nyo ba makita yung sample? So yun nga po mga kaibigan, natapos na ang ating set dito sa baybayin. Yan o, nag-aayos na po sila. At ang langsa-langsa ng ating kamay, magugas muna tayo ng kamay para mawala yung langsa. Yun o, papalis na nga po kami. Papunta namin sa next scene. Tayo sa isang kubo kung saan isa po ito sa place na pag susutan natin and the weather is not that good. Yun mga kaibigan, natapos na ang ating scene. Nakatulog ang aking anak kasi dito. Natulog siya sa aking bisig kanina. Wala ka ba? Dito yung bisig natin eh. Sayang pa si Direk. Direk, thank you po. Pack up na ako. Woo! So, thank you po. Congrats din sa atin lahat. So yun po, natapos ang aking last scene dito. Pero di pa tapos yung buong scene kasi may isushoot pa po sila. Yung albularyo para tingin pa sila. Pero ako, tayo, pack up na tayo. Senyor! Hi po! Bongga! Siya po yung isa sa mga anak ko dito sa pelikula. Siya po yung isang Becky. Pero masigasig, mas masigasig pa kaysa kay tatay niya. So yun po. Thank you for watching and hope you guys liked it. Don't forget to comment below, click like, and subscribe kung di nyo naman nagustuhan. At syempre, i-comment nyo din kung bakit di nyo nagustuhan para sa next video natin is ma-improve pa natin. Bye! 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 Bye-bye! Bye! Hi, sir! Bye! Thank you! Iyak na yan! Why, tinggasak!